Tadan! So, ito na ang finished product na incorporate ko na yung mayonnaise para feel na feel ang kanyang pagiging sisig. For today's video ay gagawa ako ng sisig. Since marami kaming leftover na meat dun sa binili namin kahapon. So, naisipan ko na gawin itong sisig. And, kumuha lang naman ako sa ating friendly tutor na si YouTube ng mga ideas kung paano. So, stay tuned! Let's go cooking! So, meron ako ditong leftover chicken and yung binili namin na pork. Crispy pata ito. So, ito yung leftover niya. Onions, garlic, gagamit din tayo ng butter, ng salt, and ng seasoning. And since naka-community quarantine tayo at wala akong makuna ng chili or sili, ito na lang yung gagamitin kong pampalit. Kakailanganin din natin ng soy sauce, egg, and ang aking dinurog na pork. Ngayon ay igigisa na natin ang ating sibuyas sa mantika at butter. Ilalagyan natin ng kaunting mantika para hindi masunog agad yung butter. Kasi kung butter lang, masusunog siya. So, yung ginger, lagay natin. Ayan, bango. And since wala tayong chili, lalagay ko na yung karne natin at bubudbudan ko ng chili powder. Ngayon ay ang karne. Tapos, lagyan natin ng soy sauce. Ayan, isang kutsara ang soy sauce. Next is ang ating seasoning. So, lalagyan ko rin itong chili powder, pero konti lang. Dahil ayaw ko maging super anghang. Ayan. Ito na siya. Malapit na siyang maluto. Ang gagawin ko, pagkahango ko nito, ay lalagyan ko ng mayonnaise. Optional ang paglagay ng mayonnaise. Nasa sa inyo kung gusto niyo. Kasi marami ako napanood na video na hindi nila nilalagyan ng mayonnaise. So, para maging parang feeling sisig talaga para sa akin, ay lalagyan ko siya pero kaunti lang. Mga isang kutsara lang. Ayan. Tadan! So, ito na ang finished product na incorporate ko na yung mayonnaise para feel na feel ang kanyang pagiging sisig. So, what can you say? I hope you liked the video. Don't forget to click on the like button and also click on the subscribe button. Bye! Thanks for watching!